Hi everyone! So welcome back guys dito sa ating channel or welcome dito sa ating YouTube channel. So kung first time mo dito sa ating YouTube channel, so don't forget to click the subscribe button and also don't forget to click the notification bell. So nakaplano na ba kayo guys kung ano yung mga pagkain na ihahanda nyo sa pagsalubong ng bagong taon? So kung hindi pa, itong video na to ngayon guys is about dito sa pampaswerte na pagkain sa pagsalubong ng bagong taon. So, kung gusto nyong malaman kung ano yung mga pagkain na to, so stay tuned kayo sa video na to. By the way guys, bago ko simulan ang video na to is gusto ko lang sana mag-disclaimer na sa mga hindi naniniwala sa mga ganitong pampaswerte, pamahiin man. So, pwede nyo na pong skip ang video na to at maghanap na lang po ng panibagong video na gusto nyo. Sa pagsalubong ng bagong taon, bukod sa paghanda ng medianoche, yung iba naman is naghahanda ng mga pagkain na pampaswerte. So, ilan dito ay karne ng baboy kasi ang pagiging malusog nito ay nagsisimbolo ng kasaganaan habang ang pahaba nitong nguso ay nagsisimbolo sa patuloy na pag-usad ng buhay. Make sure na meron din kayong isda na inihaw dahil ang mga kaliskis nito ay kakulay at kahugis ng barya at ang paglangoy nito ay sumisimbolo raw sa progreso sa buhay. Maswerte din raw ang paghahanda ng berdeng pagkain kasi sumisimbolo ito sa perang papel. Bukod dito guys, meron ding panghimagas. Isa na dito ang cake na may lamang barya. Tradisyonal ito mula sa mga Griego kung saan pinaniniwalaan na siswertehin at bibiyayaan ang sinumang makakuha ng barya sa cake. At syempre, dapat kumplituhin din ang 12 bilog na prutas sa mesa. Ang 12 prutas ay nagsisimbolo sa 12 buwan at ang bilog naman ay nagsisimbolo sa pera. Ang mga ganitong paniniwala ay nagdadala ng bagong simula at kasaganahan. So yun naman guys, at sana ay hindi mawala yung mga pampaswerteng pagkain natin sa mesa sa pagsalubong ng bagong taon. So para lahat tayo ay lapitan or dapuan ng swerte. So thank you so much guys for watching this video at sa mga bago pa lamang dito. So please click the subscribe button and also please click the notification bell. And thank you so much guys again for watching this video and I hope to see you all again on the next video.